Nagkampiyon sa Southeast Asia Basketball Association ang Gilas Pilipinas matapos talunin ang Indonesia sa score na 97-64. Pasok na rin ang Gilas sa FIBA Asia Cup sa Agosto at sa FIBA Asia World Cup Qualifier sa Nobyembre. May report si Mark Zambrano. Sa final score na 97-64 kontra Indonesia, pinatunayan ng Gilas Pilipinas na sila ang hari ng basketball sa Timog Silangang Asya. Pumasok ang Gilas at Indonesia sa finals ng SEABA Championship na kapwa wala pang talo. Pero walang solusyon ng Indonesia sa atake ng Gilas na pinangunahan ng 21 points ni Andrei Blatche at 14 points ni Jason Castro. Bantay sarado din ang naturalized player ng Indonesia na si Jamar Johnson na nagbustulang ng 4 points dahil sa depensa ni Blatche. Ayon kay head coach Chot Reyes, nais niyang panatilihin ang winning culture sa national team. I just reminded the players to play in a way that honors what the others have started. We knew we were going to be tested and I felt we were ready for it. Pasok na din ng Gilas sa FIBA Asia Cup sa Agosto at FIBA Asia World Cup Qualifier sa November. Kasama ng Gilas sa Group B ang Japan, Chinese Taipei at ang powerhouse team ng Australia. Nakataya sa Asian Qualifiers ang slot sa 2019 FIBA World Cup sa China. Paghuhugutan ng Gilas ng lakas at inspirasyon ang si Yabagol. May dagdag kumpiyansa rin siya pero hindi po pwedeng pumasok sa isip mo yung kumpiyansa na yun kasi ibang level talaga yung tournament sa FIBA Asia. It's great. That's, you know, I get goosebumps every single time. You know, it's just I'm glad that the fans appreciate what I do because I appreciate them just as much, probably even more. Yung chemistry ando na polish na lang then more sa depensa siguro, kasi malalaki na yung mga kalaban eh. So siguro kailangan pitan yung depensa. Mark Zambrano, GMA News.